Tanis dagat. Ay! Ay, may pulis yun. Tanaw. Kanta ni. Kadagan na. Lami. Sarap! Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito kami sa Rizal Boulevard, Dumaguete City. Dahil titikman namin dito yung mga street food nila mga ka-studio. Kaya tara na, let's go! Pila ni siya, boss? 5. Daming kuhan do, mga street food do. Wow. 5 ang usa, boss? 5 ang usa. 20 lang. Tulo ka po? Oo. Pili po na ni kuhan. Napo lang. Pila ni siya? Cheese stick, tagdos. Tagdos, mga kuhan na napo sa nakaning ubos. Tag-cheese, tag-dynamite. Anong oras kayo magkuhan dito, boss? Open. Alas 12, open mo din 1 p.m. Ah, 1 Open p.m. mo alas 12. 12 midnight? Pero manghipos may alas 11 na sa gabi. Paraíso na sa alas 12. Ano isa, boss? Quick? Hugo. Balik sa sinta, boss. Ano po kayo? Balot, eh, boss? Ha? Dito pala dito mo. Mayroon dito sila silang siumay. Pila, boss? Tulo 20. Tatlo 20. Ano boss? Kuha lang. 40 lang. Thank you Lord for this food. Amen. Tara, mga unta ninyo. Wow. Now the cheese sticks, oh. May cheese sa loob. May cheese na powder. Mm. Siumay.
Lagyan natin ang sauce sa ating quick mga studio. Oh. Yan o. Merong tamis ang ahang to mga studio. Yan. Dami kumakain ito, no? Sarap kasi ng hangin ba? Oh, parang pasyalan ng mga kuan ba, magbarkada, pamilya. Halos lahat ng street food makikita mo dito mga studio. Squid balls, squid rolls. Gusto ko mo ba? Tagahan kita. Okay. Baldero, oh, fishbowl. Manghang pala. Manghang yung lagay ko. Mayroon dito yung balot mga studio. Rin anak. Oh. Kau balot. Oh. Muna usay mo. Init pa tayo na. Anak. Oh. Oh. Kainit. Kainit. Hi guys. Sobrang nag-enjoy si Sax. Mahulog. Mainit. Mainit-init pa to. Kainit. Kalamihan ni mga studio. Hapit ko kawisol ba? Oh, ito des dagat. Ay, nalabay pulis niyan. Tanaw. Panta ni. Napa. Yan, medyo nawala na yung init mga studio. Smooth. Kalamihan ni nakigop. Sabaw ha. Lagyan natin ng asin. Yan. Tapos suka. Ang halang nila suka mo. Asin nga ako apa? Ang asin na yun. Odo. Oops. Ini eh. Sorry. Bali man niya ako pagka kuan. Balik. Ay, sorry. Okay ya. Kira. Bilis tayo nikabot dito sa tuwang kuanan. Oh. Sarap. Hilit. Adri. Ready? Ni. Pero ako na ko. Wow. Wow. Ayan yung balot mga studio. Wow. Sagsubo. About nako anong baingon ka usang subo. Kaya kay ikausa jud nimo. Ano sabang? Awa ya sa mo. Ni ko. Yan. Do, nya pisto. Saan yung piso? Oh na. Kamu Na, kaingkit lang. Wow. Dami. Gustong-gusto ni Sal yung balot mga studio. yes. Ilan mo ubos no nak? But Upat.
pag kauna kay kaon ko badot. Tulog. Kaon mo kanak? Aduha na imo. Rahi lagi ni. Ay, dara. Kuya, ginita pa sa. Mainit pa po, balot. Bali malay mo ka pa. Bali no. Muli ka na. Natigil nagbali na. Kuha kay Hag. Oh, nandiyan nga po din. Wow, suka man. Sus kalami na mo. Madhalang gamay. Ubang na akong asulong suka. Yan oh. May piso. Lagyan natin ang kunting asin, ma'am. Sige. Asin. Ako, Suka. dagan. Ikaw asin ako apa? Dagan Subo. asin. Dagan. Kung na po yung isang subo ng likod. Mata. Subo yung likod. Saan din ito balot mo no? Namaligya mo dito balot. Anli balot yan. Yan oh. Hindi pa kayo nakabayad ra ba niyan? Kagala ng may-ari, tumakbo na tayo. Tinakbo natin yung balutan niya. Yan. Kana. Nekwan iya mo. Laki na ng... Gusto. Sige, Ikaw na. butangig koan. Saan mo kasi? Oh, kadagan na. Lami. Sarap. Humog sa piso no. Lami. Ito na murag kikin. Nahumok siya kayo. Sobrang lambot. Paborito po talaga namin to ni Saksong balot mga studio. Yes. Lagi kaming kumakain ito kapag makadaan sa mga balutan ba. Yes. Kaya sanay na sanay Saks kayo umubos ng 4-5 na balut. Protein din kasi ito ba. Saka Yan, oh. kaya ako ah. Maubos na niya pangalawa na. Kuha na ko. Dako. Isang malaking subo. Uy, Uy, nabilin. Ay, kasayang kasabang. Oops. Ano pa? Katulong na dyan ako ni guys. Rico, kita man mo? Sabaw? Bay, kasakto na ko ni. Cheers mo, cheers mo. Namit. Sideways man niya ako ah. So yan mga kasuljo, grabe nag-enjoy kami sa kainan namin dito sa Rizal Boulevard, Dumaguete City. Yes. Daming mga street food. Kita-kita pa tayo sa more Dumaguete Adventure. Yes. Bye-bye! Bye-bye. Bye! Hello! Hello. Sasakay kami ngayon sa Calesa. Yan
Ang bait ko na kabayo, oh. Naya kay suko niya na. Ngaya lang. Ay, kabayo. Ay, kabayo! Tara sakay ta. Ay pa. Ito kami ba? Hindi na kami biya. Oh. Dili kami. Dami natin, oh. Yan mo studio nakasakay kami ng kabayo kasama sila Joseph kung mga bugat niyo do ido. Lugi kabayo. Hala. Tayo na. Yan. Pagwasak so. Sorry. First time namin makasakay ngayon. Ito kilogram or Sorry for that kilogram. Ow.